Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Ano ang default na regalo mo sa mga inaanak mo? Uy, Gagi pare, Ay. default. So parang kapag wala na talaga akong mapuntahan, wala Awa. na akong maisip and all. Awa. Well, since ako ay nasa social media, isang mapagmahal na shoutout. Yan! Ang boring mo. Bakit? Alam mo, pag ako nagkaanak, hindi kita kukuning ninong. Uy, bakit naman? Yung shoutout lang binibigay mo, di sana ako na lang din yung binigay ko. Yung sa akin na lang din, di ba? Uy, Gagi pare, tsaka ano yan eh, yung Oh. shoutout na yan may kasama ding may kasama ding fan sign. Matanda. Fansay. Pan-jejemon yun, di ba? Yung merong sa name tag, Oo, may isusulat mo sa papel. Oo, I love you, halimbawa, Maricar. Ayan. Yan. Default ko yun. Ikaw ba? What's your default regalo sa mga inaanak mo? Awa. Well, ako kasi depende sa edad. Ay, wow. Oo. So halimbawa, yung inaanak ko, medyo baby pa. Mm. Bibigay ako ng diapers. Ay, magagamit. Ganyan. Oo. Kapag naman halimbawa, mga toddler na, mga 5 years old Oo, to 7 years old, nakakalakad. ayan, bibigay ako ng coloring book. Ay, wow. Ganon. Artsy naman. Oo, basta ang rule ko lang, hindi ako magbibigay ng pera. Bakit? Hindi ako magbibigay ng pera kasi kapag halimbawa cash yung ibibigay mo, Oo. maliit na sa kanila yung 500. Ay, oo Mahina ka kapag 500, yung coloring book, wala pang 100 yun. Kuripot. Pero it reflects sa mga inaanak mo kung ano ka din talaga, kung sino ka. Ay, Ang syempre talino. Kasi artsy. Awa. Tapos kapag baby, daya-daya per Diaper. practical. Ayan. Ako shout out. Kaya ang babastos din ng mga inaanak. Ay nako, kanya-kanyang diskarte talaga sa mga ninong-ninang lalo't malapit ng Pasko. Yan, legit yan. Tuto, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng ninong at ninang. Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga may amnesia. Grabe! Halos naubos yung 13th month pay ko sa mga inaanak ko. Pero ayos lang yan kasi minsan lang naman. Ano ka ba, girl? Nako, kaya nga ako, todo talaga ako tago sa mga inaanak ko, lalo na ngayong Pasko. Kasi for sure talaga, naubos ang pera ko sa kanila. Nakakainis. Ay. Uy, Mar! Jessa! Wow! Mar, long time no see ha? Bakit? Oo, sabi mo kasi, puntahan kita dito. Ay, para saan? Para sa regalo ng inaanak mo. Sabi mo kasi sa akin last year, puntahan kita ng December 5. Puntahan kita ng 1:30 p.m. Para sa aginaldo ng anak ko. At December 5 ba ngayon? Ay, 1:30 nga. Oo. Jessa, may inaanak ka palang pinangakuan eh. Sino ako? Sino ka? Nasaan ako? Uy, Jessa, okay ka lang ba? Hindi. Bastos. Hindi ko kilala ang sarili ko. Sino kayo? Lo, nagka-amnesia siya bigla. Ayan. Ayan, pero shout out sa sarili ko na nagkaka-amnesia. Oo. Uy, Konyo Bicolano, inaanak mo to ah. Teka lang, may nakalimutan pala akong kunin. Oy, pero hindi naman sa binibigyan natin ng excuse yung mga ninong-ninang Oo. Minsan naman kasi talaga, hindi mo maalala. Oo naman kasi sa dinami-dami rin kasi ng mga bata na dumaan sa palad ko. Ay, hindi, parang pangit. Rin ng mga inaanak, di ba? Totoo. At saka, hindi ka naman inimbitahan sa binyag ng bata. Biglang nga. nung malaki na, biglang nung magpapasko na, biglang ang dami nila. Oo, may singilan. Awa. Ay, nako. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga yayamanin. Oh, ayan, regalo ni Ninong, Barbie doll. Yay! Salamat po, Ninong Mar! ang ganda po dito! Bata to. Excuse me nga, Mar. Ito inaanak. Barbie doll with dollhouse. Oh, diba? Wow! Ninang Jessa! Ang ganda po! At may kasama pang bahay-bahayan! Thank you, Ninang! Excuse me. Eto, inaanak oh.
Titulo ng bahay. Bahay at lupa para hindi lang basta-basta dollhouse laruan mo. Para totoong bahay talaga. Umalis ka nga dyan. Ito, inaanak ko. Ito, trip to... Trip to Disneyland. Hindi na uso yung mga bahay-bahay na yan. Oo, mabagyuhin yan. Oh, wow! Thank you, trip to Disneyland! Oy, teka, Mar. Jessa, bakit? nalilito na yung anak ko sa inyo. Bakit parang nag-aaway kayo sa pagbibigay ng regalo sa anak ko, ha? Ay naku, kumpare. Ewan ko ba dyan kay Jessa? Hindi pa nakaka-move on sa hiwalayan namin kaya ganyan yun eh. Thank you po sa mga laro. Excuse me, kasalanan ko ba na mas mapagbigay ako? Tigilan mo nga ako, Mar. Lilito na ako. Kung nakakatawa yung bata. Nalito na yung bata. Oo nga. Uy, pero mga legit din to. wow. Kung may mga kuripot, may mga makukunat kang ninong at ninang, merong mga yayamanin at competitive. Ayan, Oo. totoo yan. Uy, ito question na, curious lang ako. Meron din bang ruling sa inyo sa probinsya tungkol sa pagkuha ng ninong-ninang? Oo. Dapat merong meron silang meron silang something sa pangalan. Oh, hindi lang dapat halimbawa Robin Shena. Awa. No, dapat Dr. Robin Shena. Engineer Conyo Bicolano. Ganun pala sa Yan. inyo. Oo. Sa amin kasi basta may trabaho lang. Pwede na. Oo, basta may resource. Awa. Yan. Oy, pero nung kailan ko lang din naman nalaman na ang ninong-ninang pala supposedly, ito yung mga kukup-kup sa mga bata kapag halimbawa sabihin natin na wala yung nanay at tatay. Oo. So, dapat na maging basihan po ng ating mga ninong at ninang na pipiliin, hindi lang base sa pangalan. Tsaka sa yaman. Oo, pero yung mga tao na feeling mong willing, ampunin yung mga anak ninyo kapag nauna na kayo sa langit. Uy, Gagi, pare, recently nga, nung weekend, umattend Oo. ako ng isang binyagan. Awa. Binigyan ng importance ng pare na nung pare, yung importansya ng mga ninong at ninang. Yung session, Awa. bago yung binyag. Ay, oo. Kasi doon binibigay yung duties and responsibilities. Awa. Ang mga ninong at ninang ay hindi daw utangan, Yan. hindi hingian ng regalo, pero sila ay people who will really support the child sa paglaki nito. Totoo. Alam mo, dahil dyan, nagkaroon ako ng ideya. Ay, oo. Oo, kapag halimbawa pumunta sila sa akin sa Pasko, Oo. hindi na ako magbibigay ng kahit na anong regalo. Ay, bakit naman? Sabihin ko na lang, eto, certificate. Na willing akong ampunin ng anak mo kapag namatay ka. Oo O, di ba mas malaking regalo yun? Oo, kesa naman willing akong kunin ang asawa mo. Ayun! Pag wala ka na. Oo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang iyong ninong-ninang na matagal mo nang hindi nakikita. Ayun. Yan, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Conyo Bicolano. O siya, kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Conyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. So 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara kape! Tara! Kape! Ano? Conyo Bicolano at Robin Shena!